Yan mga kaibigan, samahan nyo kami. Papandawin natin yung nilatag namin ni Badyaw na ano, na bubutrap. Kasi nilagay namin yun, wala pang tubig dun sa silong ng Bakawan. Kasi may nakita si Buboy na ano, na malalaking butas ng alimango. Kaya linatagan namin, wala pang tubig para sigurado. Ay si Buboy, yung may hawak na camera, kalalabas lang yan, nagpatuli na yan eh. Oh, yeah. Doon pala sa viewers namin si August Azores. Si Buboy nagpatuloy na. Oh mga kaibigan, tara, samahan nyo kami. Tingnan natin yung lilatag nila Paygarong nabubutrap. Tingnan natin kung may huling alimango. Sa ngayon lang ako, kakalabas ko lang sa ospital. Sasama ulit naman ako dito para Paygarong pampalakas ng katawan. Si Buboy muna pinahawak ko ng camera kasi hindi pa siya pwedeng maggumalaw ng ng masigasig kasi siyempre mahina pa katawan yan. Bagong tuloy yan. Bagong tuli. Yan mga patubers. Ayan na. Saan kayo? Saan kayo? Saan kayo nagpain? Ang bubutrap nyo? Sa lawak nitong Bakawan, wala pang tubig yan kanina kaya. Sigurado ka dito? Ah, dyan. Mga ano na kayo mga makakalimuting bata na kayo. Makakalimutin na kayo. Sana mga kaibigan, marami tayong makuhang mga alimango. Yung nakita ni Buboy na mga butas. Sana lumabas na sila kasi nandito yung tubig eh. Kanina wala pa yan. Dito yun. Saan? Dito. Sama ako? Oo. Sige. Mabaw lang ito. Kakapatuli ko pa lang. Sabi ng viewers ko. Mga kaibigan, joke ko lang yung kay Buboy. Hindi naman talaga siya nagpaturi. Medyo sumakit kasi yung niya, yung balakang. Kaya sinugod namin siya sa ospital ng mga nakarang araw. Pero ngayon, okay na siya. Siya may hawak ng camera ngayon. Babalik na yung pogi. Ah, yun. Saan nyo bubutrap nyo? Pat sa taas. Dito pa kasi mababaw pa. Dito tayo. Dito ba? Dito. May gumagalaw. Mahirap dumaan. May gumagalaw. Yan. Ano yan? Alimango yun. Badyaw, doon ka sa kabila. Sa kabilang ano. Ba't parang may gumagalaw? Baka lumabas yung alimango. Yung malaking butas dyan. Yan, makulay ako, kasi walang danan. Mahirap dumaan dito. Yan si Paygarong. Hirap naman dito. May gumagalaw sa bubutrap, Paygarong. Kita lang. Tingnan nyo. Hindi ako lalapit. Hindi ka lalapit. Para ano lang. Gumagalaw lang, hindi ka lalapit. Ba't may ulo? Ano yan? Ito muna, tingnan natin. Ano yan? Ba't may ulo? May ulo. Ano yung Paygarong? May buntot! May buntot, laki!
Ano kaya yun? Tayo dyan mga kaibigan. Uy, ikaw na uy. Tingnan mo na. Kakatakot. Ano kaya? Ang haba ng buntot. Haba ng buntot. Nakita ko ang ulo eh. Tingnan natin. Ano kaya to? Tingnan mo, tingnan. Tingnan natin boy. Alin mo na dyan sa kabila. Badyaw. Tingnan mo na. Tanggalin mo na. Para sigurado tayo kung ano to. Yan, dinadahan ni Paigalon. Nagulat siya kanina. Ayan, ano yan? Ayan. Ay, bayawak. Bayawak! Bayawak. Oh, bayawak yung huli. Ba't, Ibang klase. ba't hindi alimango yung Alimango yun. Siguro kasi napak kasi to. Ano pa? Wala pang tubig nung nilagay natin. Ay, bayawak oh. Bayawak pala yung huli. Baka mga gato. Kaya pala, Nakita ko yung buntot, nagulat, natakot ako. kaya pala nagulat ka, Paigarong. Bayawak pala, kala ko alimango. Paano ko? Baka mga gat pa to. Sige na. Pakawalan natin. Oo, anong gagawin natin dito? Pakawalan natin yan. Kasi ano yan, binabawal yan ngayon. Hindi ba makain to boy? Ha? Hindi ba pwede kainin? Wag. Wag mong kainin. Kaya dalhin natin sa doon sa ano? Sa Isa lang bubutrap yung pinain nyo. ito lang. Isa Kasi lang? mga butas dyan, no? Maraming butas dyan kanina. Wala stick. Sige. Ayan o, bayawak o. Meron pang bayawak. Bayawak dito. May bayawak pala dito sa ano? O kasi walang tubig to kanina. Siguro Sa siyang pagkain. Bakawan. Yung pain nito, medyo maamoy-amoy na yung pain eh. Kaya siguro naamoy na. Parang ang sarap ng ano nyan, pain nyo. Kasi may nahuli kayong bayawak. Ano ang pain? Tikong. Tikong na nag-amoy-amoy na kasi wala kami nakuha ang sariwang tikong. May pain daw sila kanina. Sarap ng ano, pain yung sa Tagalog labahita. Pag dito sa amin, tikong la lang. Ay, naalala ko pala yung tikong. Doon pala siya nagtatanong sa akin na kung paano anuhin. Linisan yung tikong. Wala pa kaming nakukuhang ano, sariwang tikong sa laot kaya hindi ko pa sa inyo mapakita. Basta ako ah. Di ka mabasa, nagulat ka. Nagulat si Pegarong kanina. Akala ko lang kung ano. Pagtas niya ng bubutrap, nagulat, buntot yung nahawakan. Ano gagawin natin dito boy? Hindi ba makain ito boy? Yan. Bubutrap po. Pakawalan natin yan. Hindi naman masyado Hindi ba malaki. pwedeng kainin ito? What? Hindi no? Kasi ano na, endangered na ito no? Paubos na sila. Paubos na yan dito sa atin. Kailangan magparami muna. Badyo, hawakan mo dyan. Wag. Hawakan mo, bubutrap. Wag mo nang anuhin. Huwag kang ano ha, baka makagat ka. Doon na, doon mo na yan o, sa ano. Saan? Daron tayo na ibubo pag buwi. Duman o. Ihuho mo lang duman. Ganyan lang natin. Yan, kasama namin si Badyaw, tumakbo din siya. Ito na, ito na. Akala ko kung ano yung mga kakita niya. Didi na. Saan natin bitawan? Doon sa may ano. Bitawan na namin to kasi ano. Ayun no, may Ito, kunin mo itong ano. putol yung ano, isang daliri. Grabe mga kaibigan. Hanggang ngayon kinakabahan pa rin ako. Ngayon lang ako naka-experience nito eh. Pangalimango na huli natin bayawak. Kala ko nga anak ng buhaya eh. Kasi ito nakita ko una yung buntot. Ayan. Saan natin bitawan boy? Doon, sa may gubat. Bayawak? Bayawak na huli ni papa mo. Hindi, bitawan na lang natin. Paubos na sila eh, bugad na eh. Lalong paaw. Ayan, papunta na kami sa ano. Doon natin pa ano yan, sa may mga gubat-gubat doon no, sa unahan. Malayo sa kabahayan. Oo. Doon sa malayo sa kabahayan boy. Mabitag kasi. Sayang. Papakita ko sa inyo, may putol yung ano. Putol yung paa ng bayawak. Ngayon makapagparami pa No? sila. Kakatayin natin to. Sayang naman.
Kakaawa. Doon sa unahan. Doon natin papakawalan sa masyadong walang tao na. Kasi dito marami pa dito ang kabahayan eh. Wala ka ba daw? Ikaw ang nakakalam dito. Masyadong marami pa dito ang kabahayan. Muntik. Sa ugat ng mga bakawan. Tumama nga yung braso ko dun sa ugat. Sa sobrang gulat ni Paygarong, napaligo siya sa alanganing oras. Naglaya. Yan o, nakakuha ng nyug. Hindi na siguro dito, boy. Yan, dyan mo na. Wala na oh. Gubat na oh. Andun ang Dun o, sa may ano. Yan, dyan mo na pakawalan, tatakbo din yan. Dun o. Yan, putol yung paa. Yan, may putol yung ano, paa niya, may diferensya. Ayan, pakita mo. Ayan o. Kaya pala mahina siyang Kaya mahina Maggalaw-galaw. Maggalaw. Walang daliri katulad nito. Walang daliri. Masakit ito makakamlot. Kalmot. Pakawalan mo na yan, Paygarong. Sana dumami pa kayo. Uy, sarap sana. Kaso, magparami muna kayo. Parami muna kayo ha. Kasi kawawa na kayo. Yan dyan no, sa may bakawan sa. Yan, papakawalan ni Paygarong. Yan dyan. Sige na. O sige na. Dito sa may ano, daanan yan. O sige. Pakawal mo na. Sige. Good. Bibigyan ka namin ni Buboy ng kalayaan. Itakbo. Hutsu. Ay ayaw. Yun na. Bye-bye. Mahina talaga gumalaw, no? Wala kasing ano. Susundan natin. Ayun na. Ayun na. Kaya mo na. Ano na lang yan. O, andun na. Ayun na siya. Andun na. Yan na. Bye-bye. So yun mga kaibigan, nanginginig-nginig pa ako sa sobrang kaba, pati kamay ko nanginginig. Pinakawalan natin kasi endangered na kasi sila ngayon, kailangan pa nilang dumami kasi ano na yan eh, birang-bira na ngayon ang bayawak, saka ipinagbabawal din ng batas na kumatay ng bayawak. Ayan si Buboy, kagagaling-galing lang yan. Saka yung kasama natin si Badyaw. Yan. Yun mga kaibigan, uwi muna tayo, tara. Yun mga kaibigan, andito na tayo, nakauwi na tayo. Hindi natin naasahan yung mangyayaring ganun. Kaya hanggang ngayon kabado pa rin ako eh. Hindi natin nakuha yung ano, yung inumangan natin na mga butas ng alimango, yung nakita ni Buboy. Siguro hindi pa sila gutom, kaya hindi lumabas nun sa butas. Hindi pa kasi masyadong malalim, hanggang dito lang yung tubig. So yun mga kaibigan, hanggang dito na lang tong video. Maraming salamat sa inyong mga panonood at siyempre sa mga taga-suporta ng Team Paygarong. Salamat sa inyong lahat. Yung shoutout natin, next video na lang. Yun, sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel, subscribe na kayo mga kaibigan para updated kayo sa aming mga susunod pang mga video. So yun, hanggang dito na lang. Bye bye!